Chicken Joy ni Doy Doy. Siargao. Single bedding na na. Ang single bedding dahil kahit tanim kaon. May double mo, ano man. Baga no. Dahil. Pang Pasko. Kagigway mo sa KFC ah. Kagiwa. Nakay ni ana sa manok. Baligan ni mo tag 20 30. ni nani. Pinas 20. 20 ba chinko? Ang bachin ko siguro na. Siguro brato ang pako. Ito, mag-Jollibee dito. Jollibee nga KFC. Partnera na rin ng kanon. Ah, Pasko na. Hindi siya lang kung pagkaan. 3 minutes. Sakto mo nakalayo ko. Hindi na pa. Pwede. Ito na, lasa na akong kuha na kung kuha bang lasa. Kaya ako naman nag-estimate. May magitong ako nag-estimate sa isa lang. Quantis ko na. Hindi na, panegosyo sa Pinas. Kinsing hiwa, 15. 20 ang Thai. Wings, 15. Kani, murag liog, cheese. 15 lang, 15. Oo. Pwede na ganda sa man. 1 kilo o manok. Baka yun, 20. Kumangin na nukan. Ay na. So, ito na. Ayaw pa sa ano? Mas ganda yung guys ko. So guys, Merry Christmas. Hindi, huwag kang mga nus. Punta namin. So, na-duty. Merry Christmas. Walang customer. Kain mo na. Jadi siya Bye.